Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo, plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, Mabalinpay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff ka agad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff ka agad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Nalaka, nga magatang ba, ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Impact nga daw pagkailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kena ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth and we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo si Kena, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailan? Sa sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Syempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras alas 11:11 na. Gandang umaga po muli sa inyo. At eto na po ang ating usapang legal kasama ang ating Agila ng Baguio. Wala pong iba ang aking kapartner, Attorney Ed Abila. Good morning. Good day. Good Partner, day. para sa mga manunood mamaya. Nangalin? Dito. Oo naman. Wedding, good morning, good afternoon, good evening. Aminan. Magandang araw po sa inyong lahat. Naimbag nga aldaw tayo amin. Long time no see, partner. Wala ka nung nakaraan eh. Hindi kasi request ni Kagawad George De Vera. Kinasal siya? Kinasal yung anak niya 11 11 o'clock din yun So medyo naipit tayo. So naging ninong. magkumpare kayo. Oo, so congratulations. Anong anong barangay? Sa Quezon Hill, kasama ni Kapitan Dayan Campos. Yan. Ang kapitan niya si Kapitana Dayan. Dayan, pero si Kagawad George, siya yung presidente ng lahat ng Kagawad. Tanod. Dito sa buong Baguio. Federation. Parang gano'n yata ang intindi ko. Yun. Okay. So congratulations sa anak ni Kagawad George De Vera. Oo nga. Yeah. Hindi nawawala ang social obligation natin, partner. Oo nga Hanggang sa apo. Hindi rin nawawala ang solicitations. Okay lang naman yan. Okay wala lang. namang problema dyan, partner. Hindi naman na kinakailangan natin maging nasa pwesto. Hindi natin kailangan tumakbo para magserbisyo. Pwede tayong magserbisyo kahit na wala tayo dyan. Oo naman. Kaya kahit tingi-tingi lang, meron. Meron yun. At tuloy-tuloy pa rin naman yung inyong mga scholarship, di ba? Tuloy yan. Scholarship, mga medical assistance. Basta kaya. One mata. Okay, at para sa inyo mga katanungan naman sa ating Agila ng Baguio, text po lamang yan 0999-30-70649. At sa ating mga viewers naman, comment lamang po sa ating comment section. Sasagutin yan ng ating ka-partner naman dito. Partner, bago yung ating mga bago yung text ng ating mga kababayan na meron kasing pinag-uusapan. Last week nga ito, may nag-text sa akin. At kung pwede raw, pag-usapan natin sa ating programa, ano daw ba yung persona non grata? Pagka sinabi natin na persona non grata, ano ba ibig sabihin nun pagdating sa ating legal? At sino ba yung mga dapat natin nabigyan ng mga ganun? Halimbawa ako, pwede ba ninyo akong i-declare na persona non grata sa mismong probinsya ko sa Tublay, ganon? O di kaya sa aking barangay, pwede nyo ba akong, si Peter Wasing, persona non grata natin dito sa Lower Greenfield. Pwede mo yung mga ganon, partner? Well, yung persona non grata, balik na naman tayo sa Latin 101 natin. Ano? Ito, hindi sa binay ko Hindi. Ang persona non grata naman ay isang collective act ng isang body. Na directed towards a person at ang sinasabi lang niya in plain simple English you are unwelcome dito. Hindi ka welcome dito sa munisipyo, sa probinsya, sa city as the case may be. Or sinasabi niya ikaw Pedro hindi ka welcome, hindi ka acceptable dito sa aming lalawigan. And normally,
ang persona non grata is enacted because merong serious na nagawa ang isang tao against the constituency ng isang body. So, halimbawa, ang classic example niyan nung dineclare natin na persona non grata yung Colonel Lim yata yun. Yung tungkol dun sa pulis. Tungkol kay Tadeo. Yung na tungkol kay Tadeo. pinatapon niya sa Kalinga Konsyal kaya nun eh. Oo, dahil hinuli siya Okay. ng coding. Actually, hindi siya ang hinuli, yung asawa o yung driver. So, because of yung ginawa na yun, na we considered it as illegal, we considered it as an affront sa ating authority sa Baguio, dineclare natin na siya ay isang persona non grata. Ganun lang ang example. Hindi ka welcome dito. Pero, ang persona non grata is not personal. Okay. Meaning, yung hindi mo pag-welcome sa kanya ay hindi dahil may personal kayong alitan, but dahil na-affect ang majority of your constituency. Ganon ang persona non grata. Ang persona non grata does not bar you from going to that municipality. Halimbawa ako, dineclare na persona non grata ng ating syudad. Pwede ka pa rin pumunta Pwede pa rin akong pumunta. Oo, because that will deprive you of your liberty to travel, which is guaranteed by the Constitution. Yung between the Constitution at saka yung persona non grata na yan, walang higher than the Constitution. So itong resolution lang naman ito eh. Okay. Expression of the opinion, pero wala siyang force of law. So hindi ibig sabihin nun na kapag ako dineclare dito sa Baguio na persona non grata, hindi na ako pwedeng pumunta. Pwede pa rin. Pwede ka pa rin pumunta. Pwede pa rin ako magtrabaho dito. Pwede kang magtrabaho. Kung meron kang transaksyon sa munisipyo, sa City Hall, hindi nila pwedeng sabihin, ay, ayaw ka namin kausapin kasi persona non grata ka dito sa Baguio. So parang expression ng sentiment. Parang ni-express nyo lang na dahil sa ginawa, hindi ka welcome dito. Pero it does not affect yung right to travel mo, yung right to enter transactions, yung validity of your position. Wala yan. And then, of course, dapat, halimbawa, if it's coming from the council, dapat passed by the council, signed by the mayor. Or signed by the governor, as the case may be. Ay, so yun lang pala yun. Wala rin lang palang kwan yun. Hindi ka pala pwedeng hulihin. Parang absorption, for absorption of the media lang yung ganyan eh. Para lang siguro tawagin ka, tapos you explain your side. Pero ang pinaka-importanteng aspect ng persona non grata, you should have the opportunity to present your side. Hindi unilateral. Ang mabaling declare kan tatan, then make a resolution now without hearing the side nung dinideclare niyong persona non grata. Parang si Candy. Si Candy Pangilinan ba yun? Candy Pangilinan, di ba? Pinatawag may mga artista, di ba? Pinatawag ng konseho. Or the other cases of persona non grata. Kahit sa ibang munisipyo, kailangan dinggan nyo apay yung side niya. Otherwise, you deprive him or her of due process of law. So, hindi natin po pwedeng gumawa ng resolution na persona non grata na hindi mo naririnig yung panig nung pinipersona non grata mo. Oo. Basic due process, basic equal protection of the laws na sinasabi. Entitled naman lahat ng Pilipino yan eh. So if I accuse you na may ginawa kang masama sa amin dito sa city ko, then i-explain mo. And then you decide. Okay. Pwede rin bang gawin ng barangay yan? Pwede. Pwede rin? Oo. Okay. Hindi ka na makakauwi sa barangay.
So yun lang naman yung basic. Hindi ka lang welcome, pero it does not bar you from entering your barangay. Parang kwan lang ano. Parang Parang galit ako sa'yo. parang ganun lang. Oo. Parang galit ako sa iyo, ganun. Ayaw kitang kausapin. Ayaw kitang kausapin. Huwag ka pumunta dito. Parang ganun lang. Pero kahit pumunta ako sa'yo, it does not prohibit you. Okay. Walang nagsasabing batas na kapag ako na-declare na persona non grata, hindi na ako pwedeng pumunta sa iyo. Hindi. You're just not welcome. Hindi ka lang welcome. Hindi ka lang welcome. Nakapang ka dyan, may suutan ka siguro. Kasi lang. Kasi lang. Okay. Galit ako sa iyo. Galit ako sa iyo. Nya teraramidam dito eh. Parang ganun lang. Man, it will not affect your constitutional rights. Pero yung tao, pagka dineclare mo na persona non grata, pwede ba niya na questionin? Yeah. Lalo na pag walang due process. Balikan mo yan. Pwede mong ihabla sila. Either administratively or even for damages for failure to grant you yung basic due process. Kapag tayo naman ay na-declare na gano'n, na persona non grata, ito ba ay lifetime o may specific period of time? Usually, while existing yung konseho. Hanggang hindi nila i-leave. Okay. Pero pag nag-end yung term ng konseho na nag-declare ng persona non grata sa'yo, yung assumption is wala na yun. Halimbawa, nag-end na yung term ng mga konseho ngayon, sa susunod na panibagong council, wala na. Wala na. Unless i-revive ng isa naman to. Pero the same process. Kailangan pa rin ng due process. Okay. So, ang isa sa due process niyan, kailangan mong patawag yung tao na yung pinipersona. concerned. Oo. Kasi kung galit ka sa isang tao, pero hindi mo sinasabi kung bakit, entitled naman siyang malaman kung bakit ka galit, di ba? So, ibig sabihin nito, partner, hindi mo po pwedeng i-persona non grata na hindi mo sinusunod yung proseso. Katulad nung pag-appearance nung gusto mong i-persona non grata. Oo. At least, in the minimum, kahit non-appearance, pero ibigyan mo ng opportunity nga sumbatan na. He or she can do it in writing, mabalimad. He or she can do it by lawyer, mabalimad. Ti importante dito, apan dumalan ti proseso. Okay. At binabati natin, partner, nanonood sa atin, Emperador Tagumpay is watching. Rain Gayaw, good morning, Idol Cap, Idol Avila. And kay X44, listening here at Baguio City. Maraming salamat, X44. Parang ito yung napapanood ko nung bata ako. Tony Ferrer. Tony Ferrer. Yung nakaputing Amerikana. Laging nakaputi yun eh. O rin na makibinbin-nuksing nakaburolata eh. Nalinis lata eh. Yun nga, napansin ko nga pala na buti nabanggit mo yun, partner. Hindi ko napansin si Tony Ferrer nung araw na nadumihan yung damit niya na nagipagkarate. Oo nga. Malinis pa rin. Malinis pa rin eh. At sa inyo mga katanungan, i-text mo lamang yan, 0999-3070649. Kuna naman dito ni Sixto. Good morning, Apo Attorney Abila. Anong masasabi niyo sa issue ng Beneco? Kuna naman, Beneco kagad. Pending sa Court of Appeals, hintayin na lang natin yung decision. Yun na lang antayin natin at antabayanan natin. Tanong ko lang, partner, nga pala, kapag halimbawa ang desisyon ng Court of Appeals pumabor kay ganito, halimbawa ako yung nag-file, hindi pumabor sa akin yung decision, pwede ko pa bang iangat sa Supreme Court yan? Oo, pwede sa Supreme Court. Kasi yun ang court of last resort na sinasabi. Ang importante dyan, di ba, yung TRO. Dapat may TRO para ma-stop. Pero hanggang ngayon wala. So tuloy-tuloy. Valid until revoked. Paano yun kung abutin na 5 taon? Nandun naman yung appointment niya, valid until revoked. Yun lang naman ang rule. Yun lang yun. Okay. Unless maka-TRO. Ayan na yung comment natin. Pagka sinabing TRO, ano ibig sabihin? Yung may temporary restraining order o injunction galing sa korte na wag ka munang mag-assume. Ganun. Okay. Galing kay 33 naman, good day ka, Attorney, 3 times nga interim jay karubada ni Uncle. Nagtuntong da barangay ngam awan ti tax deck nga iparang na.
Tani uncle, kompleto ti tax deck na, nga binabayadan na. Mabalin bang nag-file ti affidavit of disqualification or tax deck lang? Kan mabalin nga municipal court when masabol regional court? Medyo the affidavit of disqualification ket i-file mo ijay DNR ta no tax deck gamin hampay mo't nga private property. So kuwapay lang ti gobyerno dayta. Dayta affidavit of disqualification nga bagbagan nga awan ti papel jay protestant nga kunada. Ket i-file mo ijay tano i-resolve ti DNR di application ni uncle mo nga. Tano i-awardan dayta nga public land kanyada. Tajay tax declaration ket proof ti improvement. Jay tax declaration hang nga proof nga bagim jay daga. So, mapaniso na di DNR. Wan, pa-disqualify nan jay di kalaban nga awan ti papapel na nga pulus. Han nga korte. Han nga korte. Idyan ay DNR iso na nga mapan, ipa-disqualify na, diyan ay awan ti papel ng kalaban na. Tano aglarga jay proseso nga mai-award day nga public land kanyam. And that is the time nga makaalakan ton ti titulo and it becomes private. Okay. Nagabumat dati yung na ikini 1-5. Sir, dati ba tinumber yo? 1 iso, nadali mo. Kunana ni 6-5, sir, damagak man nun alpas ba ti baksin mo? Mabalin ba nga bumaba ti Pangasinan? Kat kasatno iti panagsubli ta 3 days lang mat dyan ay baba, jay Pangasinan. Anya dagiti rumbeng nga kasapulan. No resident ka, na vaccinated ka, then proof laeng residente ka, i-present mo na umuli ka. Proof nga residente ka. ID ti employment, ID ti barangay, certification ti barangay, etc. Ang kumuno ka, at the vaccination card mo, di ay proof di ayan ta damot ti seal ti Baguio City. Okay. Di vaccination card mo. Nagabumat gini 41, good morning kapat Attorney Abila. Yung kaso ngayon na sinasabi ng ibang kandidato na di raw pwedeng tumakbo si Congressman Yap kasi di raw siya nagbitiw sa kanyang pagkakongresista sa party list. Madi-disqualify ba siya? Hindi siya madi-disqualify kasi running for the same position eh. Okay. Congressman din yun eh. Yun Kahit din yun. nasabi mong party list, congressman pa rin siya. Oo. So, nag-file siya ng candidacy sa Benguet as a regular congressman, hindi niya kailangan mag-resign. Ang kailangan mag-resign are those who are appointed sa executive position. Okay. Halimbawa, si Salvador Panelo. Oo. Di ba siya ang chief legal counsel. Takbo siyang legislative, senador, dapat ag-resign. Yung ganon. Yung ganon. At saka si Tabatsoy, yung spokesman. Hindi pa nag-file. Si ano ba Si pangalan? Harry Roque. Si Harry Roque. Pagka siya nag-file na pagka-presidente. Sa November 15, baka milagro ag-file. Baka ag-file. Kinakailangan mag-resign. Nag-resign. Locally, pag empleyado ka ng City Hall, at nag-file ka as... Halimbawa, chief ako ng POSD. Chief ng POSD o kaya assistant ka ng isang opisina doon, kailangan mag-resign ka. Bago ako tumakbong konsyal. Otherwise, ground for disqualification data. Yung sa kaso ni Congressman Yap, hindi. Hindi, congressman din siya eh. Congressman to congressman. Kung yung governor, tatakbo na congressman? Hindi, elected positions eh, hindi covered. Okay. Appointed positions lang ang covered na required mag-resign. Sa mga elected positions, no need to resign. No need to resign. Halimbawa, si Mike. Di ba? Elected, considered as elected position kasi ABC nga eh. Hindi siya kailangan mag-resign kasi konsyal pa rin siya eh. Oo nga pala, ang ating Vice President, si Mike Lawana, nag-file na Vice Mayor. No need na mag-resign siya na ABC President. Because he's considered as an elected official. Okay. Ang maganda rito kay Mike Lawana, kahit na hindi siya maging... magwagi. Kahit hindi siya magwagi,
siya pa rin ang ating vice president. Yes. Konsyal pa rin siya. Parang si Bato. Oo, parang si Bato. Kahit di siya manalo, Kahit hindi manalong presidente, senator pa rin siya. senator pa rin. Kahit si Senator Bongo. Oo. Mm. Kahit hindi manalong vice. Ayan eh. Ang malas, si Kiko Pangilinan. Bakit? Tapos na yung term niya. So pag natalo siya, wala na. Wala na siya babalikan. Kahit si Tito, Tito, tapos na rin ang term tapos niya. na rin. Oo. So si Kiko at saka si Tito. Yung mag-uncle-in-law. Oo. Pagka natalo sila ngayon, Wala. Private back to citizen. private. Private citizen. Yun, okay. So sa mga nakaupo lang ngayon, ano? Yes. Okay. Oo. At binabati nga pala natin ang ating ABC President na taraki kung nasiglat piman na ito eh. Awan sa bali ni Engineer Mike Lawana. Good morning, sir. Yan. Good luck. Good luck. Kayang-kaya. Ha? Kayang-kaya. Oo. Lalo na kung nandito siya. Usapin natin. Oo. Lalo na kung nandito siya. Talagang kaya yan. Pero kung hindi siya, kung wala siya rito, medyo hirap yung pag-akyat. Oo. Mas madaling umakyat kung nandito ka. At binabati rin natin yung ating kaibigan dyan sa Trinidad. Yung ating nag-ngayangay nga mayor ni Bubut Fongwan. Akala ko si Salda ang sinasabi. Hindi. Kaibigan naman natin lahat dyan. Oo nga. Si Mayor Romeo Salda, good morning, sir. Pero sa start ng campaign period, may bayad na. Oo naman. Ang pabati. Hindi na pwedeng magbati-bati. Sa totoo lang kahit ngayon, hindi pa rin pwede. Kanya lang, okay lang naman sa atin yan. Ganito na lang gawin natin, partner. Yan na lang posisyon ang sasabihin natin. Yung posisyon. Walang pangalan. Walang pangalan. Mag-contribute pa tayo sa kampanya. Hindi, joke lang. Hindi, may mga stasyon na gano'n ang nangyayari ngayon. Pag sinabing si Vice Mayor ay nagpasa ng resolusyon, hindi na nila binabanggit yung pangalan. Kasi parang promotion yun eh. Okay naman. Sa amin, hindi po ganun. Mabait pa tayo. Mabait po kami. Kay 41, good morning Kapat, Atty. Abila. Yung kaso ngayon na sinasabi ng ibang kandidato na, yung pala yun. Yun kanina. Kuna nito to, petition ngay attorney. Kas ano ngay di dyan, no kahit nga papanawon ti tao, ti may nga barangay. Petition ka no. So magkaiba yata sa... yung resolution. Nung ngay agpetisyon ti barangay, constituent, nga papanawon dati may nga tao, mabali? Personal opinion, hindi. Kasi yun nga yung freedom to choose your abode, freedom to choose where you live, freedom to stay where you want. Constitutional provision yan eh. Alam mo, may mga kapitbahay tayong ayaw natin yung ugali, pero wala eh. Hindi natin pwedeng hindi natin petisyonan. Kahit magpetisyon yung 99% ng population, hindi pwede. Hindi mo makumpel. Hindi mo pwedeng dalhin sa korte at sabihin ng korte, pumanaw ka dito. Kung naman din 62, Idol Avila, anong tinawag pong kaso pag economic sabotage po? Kasi balak po ng NEA, kasuhan po ang mga union ng Bineco ng economic sabotage dahil nag-walk out sila para iprotesta at suportahan. Bineco ito. Doon na lang tayo sa parting economic sabotage. Ano ibig sabihin nun? Yun ay isang aspeto ng kaso na pag naapektuhan yung operations ng isang industry at merong loss, merong damage, merong injury, then isang kaso yan. Okay, kung naman ni Maman Sunusi, huwag magalinlangan sa isang tao kapag sinasabi, ano yun? Kapag sinasabi nila ang totoo, pinakilala ako ng aking kaibigan sa platform na ito kay Miss Maria na mabagal, ngunit duda ako sa kanya nung una, ngunit ano ba to? Nagpasya akong subukan siya. Ibinigay ko ngayon ng aking patotoo na siya ay lehitimo
at makapagkakatiwalaan mo ng kanyang 100%. Sa sandaling muling maraming hindi ko maintindihan. Anyway, opinion niya yata yan eh. Okay. Opinion. Okay. At nanonood din sa atin yung dating mayor at magiging mayor naman ng Kayapa. Listening here, partner, regards kay ni Apo Davila. Kunana. Ni Tugo. Hindi. Ni Oscar Camantiles. Si Oscar. Apo, kumusta kayo, Apo? Listening and watching all the way here in Bayumbong, partner. Kunana naman. Oy. Kumusta kayo dito? Ha? Hindi pa dito siya dati. Hindi, lumipat na siya doon sa kanilang probinsya. Okay. Kasi bumalik siya doon sa... originally, taga-Kayapa, Isuna. Okay. Ijayan nga napan. Okay. Kung ano ba tayo tunay ni 105, good morning sir. Legal ba ang ginawa ni attorney na at ang kanyang kasama na nag-withdraw sa bangko ng pera, binay ko pa rin? Hindi natin pwedeng sagutin ito. Pag sinabi mong legal, meron bang authority? Yun lang naman. Yun lang yun. Anyway, like I said, pending na yung mga kaso dyan. Bawal muna mag-comment. Okay. No comment muna tayo dyan, ha? Kung ano naman ni 41 sa Pangasinan, masapol da. Apo, di nila ina-accept ang vaccine card ko na. Siguro, taga Pangasinan to. Pero... Sa Pangasinan ka, no? Nakanong yun, Norte Pass. Masapol ka no vaccine card. Kasi wala tayong control sa Pangasinan eh. Yan ang problema dun sa mga LGU natin. Kasi may basic IATF resolution. Yung ibang LGU, ina-expand nila yung interpretation. Ina-expand? Oo, di ba? Imbis nga surutan na lang dyan IATF, ag-require na pa iti sa Bali. So siguro dito Pangasinan, ag-register kayo lang ijay online registration da. Saka kung vaccinated ka na, wala tayong problema. Oo naman. Meron naman yatang certification na ikaw ay vaccinated eh. Yung card. Yung card na vaccinated ka na. Kinay 65, thank you sir. Tapang kami ni Janay Bantay, Janay Bulo Labrador, Pangasinan. Okay? Kinay 54, maptang dyan morning ka, Attorney Abila, about lote ti usapan, no naglakwak ti lote, kat gaputa maasyak ijay nababalang ti presyo kaysa jay zonal value. At ba karapatan di engineer ko nga mang diktar kanyak nga ingatok ti paglakok. Salamat sir. Gamin, correct jay engineer nga dapat minimum yu jay zonal value. Hamot lang ang ma-approvean tabi IR. No nababa, lower than zonal value jay kabilyo jay deed of sale. Okay. So, amot lang. So, usto di pagbaga diyan ay engineer. Usto man jay baga jay engineer. At least ipantayo jay zonal value or nayunan nyo basit. Okay. Congratulations gam kay ni Apo Douglas Rufino. Apa yan? Na permanent regional director isunan. BIR CAR. Okay. So, congratulations Sir Douglas. Kung ano mo ni 15, attorney, damagak man niya ikastagamin, tada tilote nga hanmi nga pagkakainawatan, katata nagbarangay dagiti kasinsin mi, katata ting kastada ginudwami jay lote, at dapay nagpipinirmaan mi, katata inaladamot amin. Hanya nga tati kasta. So, nagtutulag da, ije barangay nga paggudwan da, handa mga sinurot, inaladamot amin. Apag kayo jay municipal trial court, dita lugar yu, ta ipa-execute yu jay compromise agreement ti barangay. File kayo ti motion for execution. So, mapanda jay korte. Panda jay MTC, jay municipal court, i-implement da jay nagtutungtungan nyo. Okay. Kung na naman ni 130, salud-sudak man apo no applicable ba ti barangay official nga masabol nga ag-resign no agranda as city councilor. Salamat apo. No barangay official nga elected. Han nga masapol. No barangay official nga appointed, meaning secretary. Or dati nga kagawad na tayo jay kapitan, isuna ti barangay captain tatan considered appointed. Masapol ag-resign. Masapol ag-resign. Ngam no elected? Haan.
So, kadag di appointed, kinakailangan nga resign da bago da nga file when bago da nga tumaray tinangat nga itong oposisyon. Ben. Di dyan na elected, han nga Hanga kasapulan. masapul. Kasi di iti guide tayo. No elected, hanga masapul. Okay. Kung naman ni 65, good morning ka, Pat Attorney. Tanong lang po namin, may nasagi po akong tao. Di ko naman tinakbuhan. Parang out of balance. Kaya natamaan sa may kamay. Nadaganan niya, Attorney Abila. Kaya naoperahan, nalagyan ng bakal. Sinagot naman DSWD, PhilHealth niya, gastos. Nagbigay din kami, pinanglakad nila papel at bumili rin kami ng gamot nung lumabas 1 week po sa ospital. So anong tanong dito? Wala akong nakitang tanong mo rito kung ano yung gusto mong alamin. Baka indarumda pa ilaan. Baka indarumda. Oo. Paano yun kung indarumda? Well, kung indarumda, all you have to do is i-present you the proof nga at dati affidavit of desistance can quit claim dahil naareglo na lahat ng civil aspect niyan. Okay. Kini 62 Mat, Sir Captain Attorney, ano sa inyo doon sa sinabi ni Gordon na bumababa lang daw mga igorot sa Manila para mamalimos? Oo nga, napakasama ng lengguwahe na ginamit nung senator dyan. Boycott na natin. Boycott natin si Gordon. Kasi very discriminatory imbaga na kin ni Mayora Tabanda. Parang si Mayor Tabanda yata yung kausap niya doon. Sinabi ni Mayor Edna Tabanda na I am indigenous, I am IP. Tapos nagkuha na siya. Do you know, no more Igorots? They are here in Manila as beggars. Something like that. So hindi pwede, ano? Okay. Yun yung pinay-persona non grata? Dapat. Okay. Wag na persona non grata, isiro na lang natin sa buong Cordillera. Marit na natin, persa ti kaigurutan. Di ba? Kung naman ni 95, good day. Si A at B ay nag-apply sa trabaho. Si A ang natanggap kahit wala siyang kwalifikasyon. Pwede ba akong mag-file ng co-warranto para matanggal siya? Dapat ang mag-file si B. Wala kang personality pag third party ka. Teka, sandali. Parang hindi ko nakuha. Si A at B ay nag-apply sa trabaho. Natanggap ni A pero hindi siya qualified. Oo. Pwede ba akong mag-file ng co-warranto kung ni B? Ni B mabalin. The co-warranto is a petition nga ibagbaga na by what right are you occupying the position? Pero you must remember na yung appointing power malawak ang prerogative niya to choose. Okay. So you assume na all the qualifications are there, none of the disqualifications are there. Okay. So only the two parties can sue each other for co-warranto. Saka may period yan. Anong period nun? Immediately after the appointment, dapat mag-file ka. Pagka pinalampas mo ng ilang buwan, wala na. Oo. Kini 65 kung na tapos, attorney, ito na yung katuloy. Hinihingan po ako ng 40,000 kasi wala daw may binayaran na ospital. At usapan po namin paglabas, sagutin ko gamot niya. Ibibigay ko po ba yung hinihingi nila? Dahil daw po sa damage, parang yun yung binayad ng DSWD, yung ang gusto nila kunin. Salamat po. Oo. Ang kuan yan ay tulong. Humingi ng tulong yan eh. Oo. Kung naawa ka, ibigay mo. Pero ang suggestion ko, bago mo ibigay, agpirma ti quit claim and waiver. Jay tao. Nga ustudiya yan. Otherwise, walang katapusan yung hingi. Agpirma ti quit claim can waiver. Nalpasan. Nalpasan. Otherwise, kasi jay bagbagam, itad ka nga itad, pero hindi ka nagpapapirma ng quit claim and waiver, hanggang next 10 years, dumawat na ita, So, one shot deal, itad mo na ita 40 nga daw-dawatan na, but
pagpirmaon nga last day nga bayad. Tulong yan tulong. Yun na yun. Oo. Ngamno ngay awan ti maitid na. The problem, no in the room na ka, they will go after your properties. Executan to sheriff. Diyan ay proper team. When? So, DJ tuti probleman. When, no kaya mo lang, tawaram di 40. But make sure nga one shot deal lang. Ay hindi po pwede na kuan ano? Every year. Every year. At binabati rin natin si Manang Jane Dulnuan and Ma'am Brenda Soriano. Si Manang Jane nasa California. Si Ma'am Brenda nasa Italy. At madaling araw yata doon sa Italy, alas 4:30 ng madaling araw. Kunana ni Manang Jane, thank you, attorney. I'm learning from your program. Thank you, Manang Jane. Good day, Sir Peter. Attorney Abila, kunana ni Ma'am Brenda. Brenda. Kay Dwayne Jones naman, good morning, Kap. Kunana, good morning, Dwayne. And kay Joby Tagibos from Russia. Joby, matagal na siyang listener dito. Ano? Matagal na itong nakatutok sa atin sa ating programa. Boycott na lang tahan ng inapan di tabagyo. Bastos nga senator. Pero may panagkita na ti gurot. Kuna naman ni Miss Joby. Bagbagak. Parit na tayo mata. Nga, may itong kampanya dito. Masiro. Masiro iso na. And kay Tonya Del Bustamante, 0 vote for Gordon and company running for elections. Pare-pareho lang sila. Boto natin yung mga bago. Yung makabago. Hindi, yung mga bago. Yung mga bago na lang. Bigyan ng chance. Yung mga bago ang bigyan natin ng mga chance ngayon. Oo. Para, sa presidente, talagang bago yan. Oo, vice. Vice, bago talaga yan. Senador, maraming re-electionist kasi. Bigyan natin ng pagkakataon yung mga bago naman na senador. Mga bago na, yung mga hindi na artista, wala nang song and dance. Katulad ni Bagilat. Ayun, si... tumatakbong senador. Sarili natin yan. Representing the indigenous people. Yan. Tulungan natin. Atin naman. Qualified naman yan. Graduate ng University of the Philippines. Lawyer ba siya? Hindi siya lawyer. 2-time congressman ng Ifugao. Okay. Kita, ipantayo. Oo nga, no? Dapat tignan natin kung sino may boboto natin mga senador. Gagawa kami ng listahan ni partner dito at pati local. At i-ano namin sa inyo. Hanggang sa local. Ite-text namin. Mag-text blast kami. Text blast. Text blast kung sino yung ating iboboto na sa local. Magmula sa congressman, mayor, vice mayor, konsehal. Yan ang magiging stand namin ni Cap Peter. Yung party list, bahala na kayo. Pero pwede na rin, party list, pati party list. Pwede rin. Pero sa kan na yun. Kunana na Miss Joby, basta Kap, kitam di butom nga rod da kayo kini attorney. One. Yung butom? Yung ating boto. Pangalagaan natin ang ating mga boto. Dahil baka wag nating ipagbili. Naman. Wag nating ipahiram. Basta dapat kung ano yung panindigan natin, 'yun ang boto natin. Oo naman. Kaya panindigan natin, patigasin natin kung ano yung ating boto. Para sa yung sample. Hindi, ganun kasi agsisi tayo no mangikabil tayo to di tao dyan nga maditi performance na. So Wen mo ta, bigyan natin ng pagkakataon yung mga ating mga bago naman. Bago. Katulad dito sa Baguio. Ayun. Tingnan natin kung ano yung maganda diyan. Kanya lang dito sa Baguio, purong mukhang walang bagong tumatakbo na mayor. Oo nga. Wag na nating boto yung mga palipat-lipat. Oo. Pero sa Vice, alam ko maraming bago. Maraming bago dyan sa Vice. Maraming bagong tumatakbo na Vice eh.
Bagong mukha sa vice, pero dati na. Bagong mukha sa vice pero dati nang nasa konseho. No, sige, subukan nating baguhin. Subukan natin baguhin yan. Okay. Subukan din nating bigyan ng pagkakataon yung mga bago na maupo sa konseho. Basta qualified din naman. No? Basta qualify. So, ano mo ba, partner, tingin ko dyan kung may abogado sa konseho, dapat meron ding engineer. dapat may doktor. No? May doktor. Parang wala akong nakikitang kumakandidatong doktor. Wala nga eh. Dapat pala si Doc Willie Si nagkandidato. Doc Willie, dapat yan kumandidato. O di kaya dapat merong manggagaling sa transport group. Ganun sana. Oo, merong manggagaling sa palengke. Para kapag ka nagdebate yan, nagkakaintindihan. Lahat ng sektor. Lahat ng sektor meron dyan. Sektor ng mga kabataan. Katulad ni Kwan. Sino itong nag-file na para konsehan? Si Orcales. Si Orcales. Yung mga ganon. At least alam na niya ang kalakaran pagdating sa ating mga millennial. Parang ganon ba? In-endorse mo yata si Orcales Hindi ko ini-endorse. Gumagawa lang ako ng ehemplo. Example. Example lang. Kunwari Joke ganon. lang. Kunwari ganon. Tapos si Atty. Abratique para sa palengke. Nandiyan ba siya ngayon? Nag-file ba siya? Hindi eh. Hindi. Yung mga ganon ba? Oo. Ngayon, may engineer. Oo. Sinong engineer? Sa bagay, mayroon akong kilalang engineer dyan, si Mike. Sa vice. Sa vice. Pero sa konseho, sana merong... Pero importanteng lawyer kasi yung vice eh. Kasi siya yung... Yung vice mayor. Siya yung driver ng jeep eh. Siya yung presiding. Siya yung presiding. Pero anyway, okay naman. Kahit na hindi siya lawyer. Nagkaroon na ba ng hindi lawyer na presiding? Ewan ko kung si Bugnosen dati nag-vice. Unsa nag-assume siya. Oo nga pala. Ayun, si Jamie Bugnosen, hindi naman siya lawyer. Hindi siya abogado, pero naging vice mayor. Hanggang maging mayor. Oo, sino ba bang... Si John Labo, hindi ba nag-vice yun? Vice Lord. Joke apo yun. Magandang umaga. Hindi, wala siya. Sino pa ba? Wala, yung iba lawyer na. Yung iba lawyer na. Binabati rin natin George Gorospe. Mabuhay kayo, Sir Cap, kay Atty. Abila. Maraming salamat, George. George Gorospe. And kay Joby, sabi niya, dapat nag-mayor ni Atty. Sherwin, kung naman. Man. Thank you. Hindi, sa Congress na lang. Umay tulatan. Ay, si Elaine Sembrano pala, hindi rin siya lawyer, pero... hindi rin lawyer. Candidate. Kahit si Joel. Joel Alangsab, So, ibig sabihin, yung mga aspirant natin, yung mga challenger natin, walang lawyer. Mukhang wala. Wala, no? Mukhang yung nakaupo ang lawyer. Oo. Si Tino. Si Tino, si Bigman. Oo. May nag-text sa akin pero hindi ko pwedeng sabihin sa air eh. Tsaka na lang. Kunana ni Sixto. Ay, Sixto ba? Anong pwedeng ikaso kay Senator Gordon? Ayaw niyang ibalik yung 65 million. Kung mapatunayan, di plunder. Plunder yun? Plunder or graft. More than 50 million. Okay. At binabati rin natin, partner, yung isa sa ating magaling na singer naman dito sa Cordillera. Nanonood siya. Goey Bilino is watching. Maraming salamat, Sir Goey. Professor din yan ng ating University of Baguio. Ay, good morning nga po. Kunan mo din 6 baka si Bagilat line-up ni Gordon. Hindi. Nasa Pink. Na kay Lenny. Okay. O nga pala, doon sila magkakasama? Silang magkakasama. Sabi, Red Egg. Oo. Sino ba kabjay ng senador nga ng Laiti Gurot? Ni Gordon. Yun. Ni Pai Format, kunana, di bali patang ngay Gurot, kasta nga talagahan, siguro nga nagpanunod ni Gordon. Baka no na mental block, iso nga pagpasensyaan tayo, adanakam tayo. Sungsung-batan nanto dayta forever. Ingat. Gordon. Lahat na nagawa mo, may supapak. Masama ang maganda. Salamat ka, Atty. Abila. God bless. Thank you. May karma yan, may karma. Kung ano mo dito ni 18, Cap and Attorney, si Wise
ang ibutos ko, ni Wisely Ganot ibutos na. Wisely. Ni Wisely, vote wisely. Vote wisely. And 41, attorney, yung mga nagsasabi sa radyo ng mga komandidatong abogado na matidisqualify si Kong Yap, wala pala silang alam sa batas. Mahiya naman kayo, huwag nang manira sa iba. Oo naman. Oo naman, kasi alam naman nila yun kung sino man yung mga lawyers na yan. Deep in their hearts, they know. Oo, alam nila yun. Kanya lang, nagpapalusot lang. Baka makalusot. Baka saywar yung constituents. Oo. Hindi nila iboto kasi Pero wala pong katotohanan yung sinasabi ng mga abogado na yan. Alam din nila yan, pero hindi lang nila, nagkukunwari, hindi nila alam. Pero sa totoo lang, alam nila na qualified si Congressman Yap. no. Hindi po, kasi sinasabi nila, nung nakarang linggo, sinasabi nila na iba daw yung party list sa regular na congressman. Ano bang tawag kay Yap? Congressman din. Parang kami yan nung sectoral representative. Oo nga pala, nung ikaw ang representative ng youth. Congressman din naman Congressman ako. ang tawag sa'yo, di ba? Di ba? Regardless of whether regular ka, congressman. So, the same office. And kung ano ni Manang Jane, Senator Gordon is ignorant. The people of Cordillera should petition for his removal from the office due to his remarks. Legal ba yan, attorney? No need to petition kasi end of term na siya So, wag na lang iboto pag sakaling tumakbo uli. Okay. Kinisoy 07 Cup. Awan dahi nga Senator Gordon, 0. Tibutos na dito yung Bagyo. Dapat buong Cordillera. Buong Cordillera. Hindi lang Bagyo. Check ko nga itong mga iba pa dito, partner. At baka meron akong hindi nabasa. Matatapos na yung oras natin. Ito. Isiro tayo amin ni Soda Cup, Liberal Party, pati si Kang. Kuna na, ba't na? Huwag niyo akong iboboto. Baka mamaya, binoboto niyo ako, hindi niyo makikita yung pangalan ko ron. Hindi, kasi si Bagilat, Liberal Party. Oo nga pala, si Bagilat pala, Liberal. Kahit siya na lang. Bakit hindi na lang siya mag-independent? Official kasi siya ng Liberal Party yata. Mary Margaret Acmor, yes, he had been impartial. Kunana. And Caroline Tibayan, hello, Attorney Abila. Yes, ma'am. Kilala mo si Ma'am Caroline? Oo naman. Naman. Kaibigan. Kaibigan natin. Anak ni Manny. Manny... Tibayan. Oo nga pala. Saka Robin Padilla. Ayan. Robin Padilla? Kaibigan niya. Hindi ba tumatakbong kon yun? Tumatakbo yata ang senador yun Yata. Tumatakbo rin senator. Na senator? Yun, tulungan din natin. Taga Baguio Ni Robin? Di ba? Ang roots niya Carino. Nag-aral nga dyan sa UB yun Oo, Carino clan. Kuna naman dahito ni 1-5, awan dahito nga Gordon, tumabtaba dito Senado, kas lababo election kidi after election, kuna naman ni 1-5. Wag na tayo mag-personal, di ba? Ang gawin na lang natin, exercise your right to vote. Okay. Kuna naman ni 49, good morning Kap and Sir Abila, solid pa rin kami kay Eric Yap at kay Sir Abila. Thank you. Yun. So ngayon, at least alam nyo na, hindi po disqualified si Congressman Eric Yap. Alam po rin yan ng mga nagsasabi, ululawon na kayo lang nga po. Hindi, wala pong katotohanan yun. Andito na po ang ating Agila ng Baguio. Nagsasabi, professor yan ng law. Naging dean pa yan. Baka nga teacher pa nila si Atty. Ed nung mga nagsasabi ng ganyan Parating nyo kay Congressman yan para galing kay Cap Peter. Parating nyo, galing kay Cap Peter at kay Atty. Ed Abila. Okay? At kay Zero to naman, good morning po kayo. Atty. Abila, shout out po dito sa mga customer namin ng Tapia Barbershop dito sa Buyagan, La Trinidad. Okay. Attorney, dati po kaming barbero sa Cookens Barbershop. Sa Session Road. Hindi po maganda ang... Napnapan ka dyan? Cookens. Kwati Villanueva family data Nagpapukis ka dyan? Man. Di Kabatulo office kami, bumaba ka lang. Ijayan, baba, Cookens. Di ba sa Session Road yan? Owned by the Villanueva. Wala na yata, no? Wala na.
Okay? Ngati hang mapintas ko na. Nya datoy ko na. Hindi po maganda senatorial lineup ni Robredo. Mm. Trillanes, kaaway lahat ng lineup niya. Kuna naman. Oh, kaya nga, exercise your right to vote properly. Okay. And we will help you. We'll guide you. Ayan. And kay Riley, kunana isko enong po ako. New beginning, walang kapamilya sa politika. Sige. Ayan. Sige. Respetado po lahat ang kung Oo. kanino man kayo. Oo. Siyempre, igalang natin yan. Oo, dapat. Amok daytag kung comment kini kong yap, ignoranting attorney. Saan mi mat lang ay butos, dito ibinggit, kuna namat. Aha. Amuda ka nun. Ibig sabihin, diyan kung comment, kandidato. Siguro. Oh, Text mo man kini Kap Peter. Text mo man no sino diyan ay kung comment ka di dyan ay kanya. Kako ngay bagbagan no sino ka man. Kay 00, panawagan lang Kap, kadagiti mang batbatikos kini Congressman Yap. Jay performance na kumatikitaan tayo, saan nga apal, ti pairalan tayo, kunana ni 00. Ano naman? Apal nga dakos. Apal nga dakos. Kan dapat no kandidato tayo, hantay nga perjon tipada tayo nga kandidato. Dapat, yun na nga taas na natin yung level of election and campaign dito. Hindi maganda yung ganun, nasisiraan mo yung kapwa mo kandidato para umangat ka. Para umangat ka. Sa totoo lang, tayong mga butante, ayaw natin ng ganun. Actually. Oo. Pagka yung isang kandidato, sinisiraan niya yung kapwa niya kandidato, mas lalong huwag niyong iboto. Tama. Oo, dahil hindi yun magiging public servant yan. Baka nga sirain din tayo niyan kapag kasi yung nakaupo. Okay, partner, ang ating oras, alas 12. Baka dakayin mo nga kablawan, Winoy na yun. Pasalamat tayo, napaka-proactive ang mga texters at mga nagme-message at nagko-comment. No? Partner, nga pala, minsan nagpunta ako dun sa itaas, doon kay Aling Esther. Kinukumusta ka nga pala ni Juan? Earthy. Ni Erfi. Earfi Martinez. Erfi, naimbag nagsapa. Da pinapaitan, hindi napangka. Ada, naibos di Jay Kilawan. Di Kilawan ko matikayat kung naibos, pinapaitan din na nabuta ko dyan. Dapat ko. Special meat. Ay, adapay. Ay, diyan ka mo, sudag tuman. Pampapudot. Ay, good morning sa inyong lahat dyan sa... anong pangalan? Aling Esther. Aling Esther. Yung mga golfers natin na pumupunta dyan. Kasi very, yung mga golfers ng Santa Lucia. Nandyan sila lahat. Sila Tulding, sila Engineer Calanyo. Dyan sila nagla-lunch lahat. Okay. Lunch na rin tayo doon. Sige. Nobel Pusayin ni KTM, kunanamat. Kunanamat ni Sixto, huwag iboto si Gordon, iboto si Tulpo. Kunana. Mabalin lang ta. Basta choice yun. Mabalin? Kunanamat, I will go for Yap no matter what. Kunana ni 1-5. Kunamot ni 02, Lopez Building po, location ng Coken's Barbershop. Oo. Session Road nga. Session Road. Nimot 41 Kap sa FB, nandun si Lenny. Sabi niya, ako ang ina ng sambayanan Pilipino. Nagsalita naman si Miriam. Sabi niya, buhayin niyo ako at sasampaling ko yan. Ay kunana ni Nobel, KTM. So ti initial na diyan ay attorney nga mangibagbaga nga disqualified ni Congressman niya kat KTM ka, no? May nag-isip pa tayo. Pag-isipan nga natin, parang alam ko yung M eh. Oo. I-text mo na yung buong pangalan. Hindi naman namin curious lang kami kung sino yung... Okay. Ruby Baban is watching. Maraming salamat. Oras na po kami. Oo nga. So sa mga gustong balikan po itong episode na to, kuhan nyo lang, panoorin nyo lang ito. Pwede nyo i-replay ito pagkatapos namin. Partner, sige. Sige. Okay. So, keep on listening, keep on watching. Ito sa Usapang Legal. Monday edition. Yun. Pag marami ng bakante, take over na tayo. Take over sa ibang edition. Sa ibang edition. Okay. Sige. At naimbag nga aldaw yamin. Thank you for listening. Thank you for watching. Thank you for your comments and messages. Niabo Diyos, tinang nangruna nga mang tartarabay iti daytoy nga programa. Salamat dya pa siya.
Diyos tiagngina kadatay amin a pada-pada.